Tatlong karehiyon ang ganap ng guro at nanguna pa sa September 2024 Licensure Examination for Professional Teachers o LET. Dalawa rito ang nakapasok sa top-notcher list ng LET sa elementary level. Parehong rank 7 sina Elgin Kyle Bautista Igaya na mula sa Bulacan State University Bustos at Joshua Eliezer Dungca Colardo ng La Concepcion College. Nakakuha sila ng 92.8% score. Nanguna naman si Jerome Donato Pura ng Bulacan State University sa LET secondary level. Nasa ikasamsyang pwesto matapos makakuha ng rating na 92.8%. Samantala, pasok sa top performing school sa LET elementary level ang Central Luzon State University o CLSU at Bulacan Agricultural State College dahil higit 100 examinees nila ang may 85% o mas mataas na passing percentage. Kabilang din ang CLSU sa mga nangunang eskwelahan sa secondary level. Higit 300 sa kanilang examinees ang pumasa at nakakuha ng 80% o mas mataas na score. Ayon sa Professional Regulation Commission o PRC, 20,025 sa 44,002 examinees ang pumasa sa elementary level, habang 48,875 ang pasado sa 85,926 na nag-exam sa secondary level. Angelica Cara, CLTV 36 News.